Kumusta po ang lahat mga lalabs? Tali muna tayo. Shout out everyone. Kumusta po ang lahat dyan mga lalab? Long time. Hindi po tayo nakapag-live ng matagal mga lalab. Ayan. Kumusta po mga lalab? Alam niyo bang mga lalab napakainit? Ayan. Dongtik Vlog TV. Good morning host. Lalab, good morning. Mega love, shout out. Kumusta ka na lalab? Dongtik, shout out. Long time mga lalab, hindi tayo nakapag-live. Ngayon lang tayo makakapag-live uli mga lalab. Nagbabalik si Ailinski Vlog. Alam niyo ba mga lalab, sobrang init sa labas mga lalab, sobrang init, napakainit. Mag-ingat po tayo mga lalab sa labas. Ayan. Mayang buntag diha. Ayan. Mayang buntag sa imo lalab. Kumusta? Ito ngayon lang tayo nakapag-live uli mga lalab. After 1 year ago. After 1 year mga lalab, nakapag-live uli si Ailinski. Dongtek, sige lalabing kita ng jacket lalab ha. Shout out, wash up idol. Ayan. And lalab, meron ka na lalab moderator. Ayan, Dongtek lalabs. Shout out everyone. Salamat sa support. Ayan. Dongtek lalab, meron ka na lalab, meron ka na lalab moderator lalab. Ayan. Thank you sa pagpunta sa live ko lalab. Ayan. Sobrang napakainit natin itsura natin. Init kasi mga lalab yun. Sobrang napakainit sa labas. Mga lalab, mag-iingat po tayo. Dongtek TV Vlog. Dongtek Vlog TV. Salamat. Salamat sa inyo dyan. Manay Bicol, kumusta po? Manay Bicol, tagal mo di nag-live. Kumusta ka na? Nasa abroad ka na? Kumusta? Ito, okay lang po. May anak na ako, madam. Manay Bicol. Nanganak na ako nung March. Ngayon malapit na ako magpapabinyag na pala ako sa doon sa piyesta sa amin sa May. Ito na busy tayo sa pag-alaga ng anak ko. Kaya hindi ako nakakapag-live Manay Bicol. Kumusta ka na Manay Bicol? Grabing init dito sa Bicol, grabing init. Sobrang napakainit dito, madam. Nakabalik ka na ba ng abroad, Manay Bicol? Ayan. Update natin si Kicks Live Channel, Mega Love shout out. Kicks Lalab, Mega Love shout out. Kumusta ang lahat? Pasok lang kayo sa live ko mga lalab. Magkumustahan po tayo mga lalab. Habang panahon, siguro mga lab, 1 year mga lab, bago ko nag-live uli ngayon. Ngayon lang tayo nakapag-live uli sa aking YouTube channel. Nabisi tayo mga lalab sa aking Facebook. Alam niyo yun mga lalab? Kasi hinintay ko mga lalab na ma-monetize din yung aking Facebook page. Pero ngayon mga lab, monetize na tayo sa ating Facebook page. Same lang ng pangalan ko mga lab, Ailinski Vlog. Pero mga lalab, hindi pa tayo dyan mga lab nakakasweldo. Sobrang napakakunti lang ng
Ano mga lalab, yung dollar na napasok, hindi katulad sa YouTube na madali lang mga lalab. Basta masipag ka lang mag-live. Ayan. Sa YouTube. Madali ang madali ang pera dito. Sa Facebook mga lalab, nung lang ako na lang na-monetize mga lalab, siguro mga February mga lalab, February, March, April. Ayan. 2 months pa lang tayo mga lalab na Good evening, from Kicks Live Channel. Taga saan ka po ba, where are you from? Kicks Live Channel. Thank you for coming. Thank you. Hey, yes, how are you? Good evening. Ayan. But here in the Philippines is 11:31 in the morning, my friend Kicks. How are you? Ayan, 3 million watching. Mega love shout out. Medyo madilim ba mga lalab yung ilaw natin? Ayan. Sobrang napakainit mga lalab sa labas. Grabing init talaga mga lalab. Mag-ingat po tayo sa labas. Ayan. Good evening, much love from KK Travel and Education Vlog. Ayan, shout out, shout out. I miss you, friend. I miss you to my friend. Ayan, long time, long time, long time. Ayan, KK Travel, I'm gonna check your lalabs. KK Travel, you have 292 subscriber. Oh, I forgot your name. I know your face, but I forgot your name. What is your name again? You have a lot of accounts. For million watching, mega love shout out. Pasok lang po kayo sa live ko mga lalab. Hello, I'm watching from Japan. Ayan. Japanese friend, how are you? Shout out. Ayan. I'm watching your video, my friend. KK Travel and Education Vlog. 4 million watching. Mega mega love shout out. Salamat po sa support niyo mga lalab. Pasok lang kayo sa aking live mga lalab. 4 million watching, mega love shout out. Magkamustahan tayo dyan mga lalab. Kamusta, kamusta, kamusta po? Pasok lang kayo sa aking live. Ayan, mga lalab. Naglo-loading ba tayo mga lalab? Lalab, Kiki Travel, I'm watching your dog. Ayan. I'm done watching my friend. I know your face, but I forgot your name. Ayan, 3 million watching. Mega mega love shout out mga lalab. Shout out, shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Kailangan ba? Willie Boy GKTV, barter. Ayan, shout out lalab. Long time. Ayan. Tagal tayo hindi nakapag-barter niya na. Kumusta na lalab? Willie Boy GKTV. Shout out sa inyong lahat dyan mga lalab. Salamat sa support ng mga lalab. 3 million watching mega love. Okay, from KK Travel. Ayan mga lalab, kung meron kayong, sa ngayon kasi Sir Willie Boy, wala pa akong pang bartera kasi ngayon lang ako nag-live. Mahabang panahon tayong hindi nakapag-live. Ngayon na lang uli nakapag-live. Ayan. Hindi ko pa kasi naayos yung mga ko mga lalab.
yung mga alagad natin. Introducing today's shrimp, everyone, from Japanese friend. Pero mga lab ngayon, na-start na natin mga lalab mag-live. Inshallah, continue na natin itong pag-live ulit sa ating YouTube channel mga lalab. Ayan. Mahabang panahon, one year ago mga lalab, 1 year. Alam niyo mga lalab, sige magkikwento na tayo mga lalab. Alam niyo ba kung bakit di ako nakapag-live? Kasi mga lalab, nagkaroon na po ako mga lalab ng isang anak na babae. So ngayon, nung last March 3, ako yung mga lalab ng anak at ako yung mga lalab na CS. So ngayon mga lab, dahil na-busy tayo mga lab sa pag-alaga ng anak kasi ako lang naman kasi mag-isa mga lab nag-alaga sa baby ko mga lalab. Palitan tayo host 30. Wala akong pang barter ngayon, Sir Willie Boy pa kasi hindi ko pa naayos yung mga alagad ko lalabs. Ngayon lang po kasi tayo nakapag-live uli. Ayan, updated tayo kay YouTube. Ayan. Sa ngayon po, Sir Willie Boy, wala pa, hindi ko pa naayos po. So ngayon mga lalab, nagkaroon tayo ng anak na cesarean ako mga lalab. Kaya ngayon, matagal-tagal tayo hindi nakapag-live. So ngayon, parang napapansin ko ng hindi na nagdadagdag yung ating subscriber dito mga lalab. Tapos yung ating WH ay nababa ng mga lalab. Hindi na siya mga lalab green. Siguro 6 na lang mga lalab. Uy. Mga lalab, kung meron po kayo mga lang available mga lalab, si Sir Willie Boy, meron po siyang available. Ko na lang po Sir Willie Boy yung ano mo po ha. Willie Boy cover song Midley words. How can it tell her? Just call 2. Ayan. Sir Willie Boy, may ads ka. Oh, ayan oh. Panadol. Ay, Rexidol pala to. Rexidol 40. Ayan. Ayan, salamat po 2 million watching. Shout out. Parang feeling ko hindi na gaanong nag-YouTube yung iba mga dito mga lalab. Hindi na sila gaanong updated noon katulad noon na sobrang daming nagla-live dito. Ayan, shout out sa inyong lahat diyan mga lalab. Pasok lang kayo sa aking live mga lalab, magkumustahan po tayo. Ayan, Sir Willie Boy, nasa bahay mo ako Sir Willie Boy. O, ayan. Ang pag-ibig kong ito ay para lang sa'yo. Oo, mahal ko. Ayan, Sir Willie Boy, watching po sa ano mo po, sa cover song mo. Midley. How can I tell her? Ayan, 2 million. 3 thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Salamat sa inyong support dyan, mga lalabs. Salamat. Bibi, saan si Elia, Bibi?
Salamat mga lalab sa support nyo dyan. Two million watching, shout out. Ma'am M's Adventure, dating dikit sa'yo sis. Ayan, tingnan ko nga ma'am, bigyan kita ng ng moderator madam. Tingnan natin ma'am M's. Kumusta ka na po ma'am M's? May moderator ka na po, tingnan natin yung channel mo. Ayan, Ma'am Ems, chicken. Ayan. Wow, sarap. Chicken fajitas, Mexican food. Ayan. Sarap nito, madam. 9 months chicken fajitas. Ayan, ma'am, yung mo po. Luto mo, ma'am. Di pa pala ako sa iyo nakadikit. Tamsak post. Ma'am Daisy. Kumusta po? Long time di ako hindi ako nagparamdam dito. Grabe, oy. Sa isang taon, Ma'am Daisy Idolan. Kumusta po, Ma'am Daisy? Buti po si Ma'am Daisy. Laki na ng bahay niyo, ma'am. Napakasipag nito mag-live. Ayan, Ma'am Ems. Dikit na ako sa iyo, Ma'am Ems. Ayan na Tamsak, salamat po, Ma'am Daisy. Ayan. Sarap naman ng niluluto ni Ma'am Ems. Ayan, Ma'am Ems. Ito kasi sa YouTube, hindi ka agad-agad makapag-comment kapag hindi ka nakapag 1 minute views. Kumusta ang lahat? Kumusta? Mayonnaise. Ayan. Ma'am Ems. Ma'am Ems Adventure. Salamat sa tamsak po, Ma'am Daisy Idolan. Salamat sa support niyo dyan. Salamat sa tamsak. Mag-ingat po tayo mga lab kasi sobrang napakainit sa labas mga lalab. Tingin yung mga lalaboy. Ayan, Ma'am Ems. Ilang minutes ba to? Ayan, 4 minutes lang pala to. Ayan, salamat sa 2 million watching. Glad shout out. Ayan, Ma'am Ems. Napakasarap ng Mexican food. Medyo spicy siguro to, madam. How can I hurt without you? Oh, babe. Ayan, ma'am, watching po sa iyong video, chicken fajitas. Sarap ng iyong chicken fajitas, ma'am, Ma'am Ems.
Tapusin lang natin. How can I hurt without you? Oh girl, tell me what you do. Ayan ma'am, full watch po sa video mo ma'am. Ems. Wow, sarap. Nakakatakam. Nakakatakam naman yung kinakain ni Madam Uy. 2 million watching, mega love, shout out. Ayan, full watch Madam ha. Tingnan natin yung bahay ni Ma'am Daisy Idula. Enjoy the pool ah. Nag-swimming si Madam Uy. How can I hurt without you? Oh girl, tell me what you do. 41,000 na pala yung followers ni Ma'am Daisy ay. Laki na pala ng ano niya, ng ano niya, ng subscriber niya dito sa YouTube. Wow. Bakit di tayo makapag-comment? Oh, 47,000 na pala si Ma'am Daisy. Salamat sa suporta niyo dyan mga lalab. Salamat, salamat, salamat. Ayan, salamat sa 2 million watching dyan mga lalab. Watching. Thank you so much. Ayan, salamat sa 2 million watching. Thank you so much. Hi, my baby, my pretty baby. Mga lalab yung anak ko, mga lalab, dito mga lalab. Kaya tayo mga lalab. Ito ang dahilan kung bakit tayo nakapag-live sa aking YouTube channel. Mga lalab yung baby
ko mga lalab, malaki na mga lalabo. This is my baby. Ayan, mga lalabo. Ayan, bagong gising lang to mga lalab yung anak ko mga lalabo. 1 year old na siya mga lalab. March, April, May. Ayan. 1 year old, then 2 months. Ayan. Batang Motobike Vlog, mega love, shoutout Tusok host, lalab, salamat sa patusok. Ayan lalabo. May anak na akong isa mga lalabo. Ito. Kaya tayo mga love, di nakapag-live ng isang taon dahil dito sa aking anak mga lalab. Dahil kakaalaga ko mga lalab, wala tayong time mag-live. Ito na siya mga lab, malaki na. Akalain nyo yun mga lalab. Nung mga nagla-live ako dati nun mga lalab, 1 year ago, tingnan mga lalabo. Wala pa ako nun anak. So ngayon mga lalab, meron na akong isang anak na babae, ito mga lalabo. Ang pangalan niya mga lalab ay Aliyah. Ayan. Makulit siya mga lalab. Ayan. Ano to mga lalab? Naglalakad na to mga lalabo. Naglalakad na siya mga lalabs. Okay lang po Batang Motobike Vlogs. Salamat. Mga lalab yung baby ko. Napakatangkad nito mga lalab. Hello po sa inyong lahat dyan. My name is Aliyah. Eh mga lalabo. Akala nyo yung mga lalab may baby na ako. Baba na. Gusto niya rin masali sa camera. Ay ayaw. O, sige, dito ka na lang. Diyan ka lang, baby. Eh mga lalab. Gusto niya yung mga lalab kasama sa aking, mag-hi ka sa kanila dali. Hello po. Kumusta po kayo dyan? My name is Aliyah. Kiss, how are you? Shout out. How are you, my friend? Kiss. Woohoo! Ayan. How are you, everyone? Mega love shout out. Mamaya na, bibi. Ayaw niya. Walang bibi, uy. Gusto niya mga lalab sumali sa aking live. Ayan. Let's wave. Ayan. How are you, Kiss? Keep it simple, survival. Shout out. Update natin to mga lalab dito sa aking YT channel. Ayan. Alam niyo mga lalab, dahil simula nung nag-start ako dito sa pagla-live ko mga lalab dito sa aking YouTube, never na ako mga lalab nakapagsahod. Pero alam niyo mga lalab, siguro tagal, syempre nag-upload tayo ng dito mga lalab ng video kahit di ako nagla-live. May napasok pa rin na kahit pa kunti-kunti, kahit pa piso-piso mga lalab, nabubuo siya. Meron na tayo mga lalab nasa $90. Mga lalab, $4 na lang mga lalab, kailangan ko mga lalab bago mabuo siya ng $100. Ayan, salamat. Batang Motobike Vlog, thank you so much. Ayan. Kaya mga lalab, ang hirap mga lalab mag-alaga ng anak. Masarap na may anak mga lalab, kaso lang minsan kapag pinupak yung anak mo mga lalab nyo, ang hirap niyang mapatahan. Kaya tayo mga lalab, di tayo nakakapag-live dito sa aking anak mga lalab. Kalain niyo yan. Hindi pa tayo mga lalab nakabalik ng abroad mga lalab. Dahil dito siguro mga lalab, inshallah, kapag ito'y okay na mga lalab at okay na yung ating may niti tayo mga lalab, makabalik tayo mga lalab ng abroad. Kasi alam niyo mga lalab, napakahirap ng walang trabaho mga lalab. Yung ating YouTube channel ay wala naman po siyang kita mga lalab kasi hindi naman po tayo nakakapag-live. Ngayon lang tayo mga lalab nakapag-live.
After 1 year, ayan. Ngayon lang mga love, kaya walang kita yung ating YouTube. Batang Motobike Vlog, maraming salamat sa support dyan. Kaya ngayon mga love, na-realize ko na kailangan natin mag-live uli mga lalab. Para ma-reach natin uli yung $100. Ayan. Dito sa ating YouTube. Hmm? Hmm? Wala dito dida. Kita Bibi. Ate Bibi. Ayan, salamat sa suporta niyo dyan mga lalab. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayaw ka malikot. Ayun niya mga lalab, umalis dito mga lalab. Gusto niya nakasama sa live. Naglalakad na yung anak ko mga lalab ha. Mga lalab, maraming salamat sa iyong support mga lab. Kahit di tayo nakakapag-live mga lab, meron pa rin nanonood ng aking mga upload na video kahit kunti-kunti lang mga lab. Hindi naman siya mga lab inaabot ng 200 pero at least meron pa rin mga lab nanonood. Huwag na baby. Hi po, mag-hi ka Lia. How are you? Okay, clap your hand ng clap, clap, clap. Clap your hand and clap, clap, clap. La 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 li la li. La la la. Ay, magay ka. Hi po. Magay ka. Hello everyone, my name is Aliyah. Kumusta po ang lahat dyan mga lalab? Mga lalab, kagigising lang yan mga lalab. Pinapabantay ko nga sa pamangkin ko, sabi ko, para ako yung makapag-live sa YouTube. Try kong mag-live. Ayan. Buti nakisama yung ating connection ngayon kasi mga ilang araw mga lalab na hindi gaano maayos yung ating connection. Hindi, huwag kang umiyak ka. Clap, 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 clap. Clap your hand and clap your hand. La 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 li la li. Iya iya yo. La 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 li la li. Iya iya yo. Tadadan tanti dadi dadin. Iya iya yo. Tadadan tanta dadi dadin. Iya iya yo. Tulog kayo mga lab sa loob mga lab kasi mga lab napakainit sa labas. Sobrang napakainit talaga. Bakit kailangan pang magkalayo?
Param pam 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 pam. Pam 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 pam. Anak malikot. Nagtok ka. Mo antok yung nakalag tayo. Malikot. Thank you everyone. Thank you. Shout out everyone. Shout out. Huwag ka malikot. Ay, dali na. Diba? Nainitan siya mga lalabs. Huwag ka malikot. Diyan ka lang. Kay mama. Huwag agad sa kama. Malaglag ka. Yung buhok natin mga lalaboy nagulo na. Napakainit. Upo dyan ka lang. We are the one. Ayan, salamat po sa 6 thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sa walang